Secretary, I wanna ask, no, dun sa video, no, na in response dun kay Senator Amy Marcos, alleged drug use, no, sinabi nyo kasi na dahil malapit nang maturo yung alleged bagman Yes, niya. that's what I heard. Do you have any information with that Hindi you pa. could Pagka, share siyempre, with us? I leave it to the ICI kung paano nila i-ano yan. Pero may mga talagang- hint ka, may mga hint ka, Secretary. Meron From talaga. DPWH ito, meron. Secretary. Oo. DPWH Oo, or elected official? DPWH na bagman daw ni, allegedly bagman ni Senator Amy. Malapit na madiscover yan, kaya gumagawa na siya ng paraan para guluhin si Pangulong Bongbong Marcos. Alam mo ako, So, ibig sabihin, kung may bagman siya, mayroon din siyang involvement sa mga... oo, di ba, marami. At saka meron ding aligasyon na ito pala mga diskaya ay donors din niya sa kanyang Election. campaign, election campaign. And kaya nga siya hindi kumikibo. Kaya nga ako, di ba, ang salita ko nga sa kanya, kinakampihan niya yung mga magnanakaw.